vlog mga boss. Mangunguha kami ng tahong dito sa may Santa Ana. Yan. So dyan banda is ano, Angib na yan, Angib. Doon naman is Nangaramwan. So malapit kami sa beach ngayon. Hintayin ko lang yung mga kasama ko nag-spray ng balay. Yan, dami sila. Nga. Itigan ti mek na pagsibugan ti gamar. Kailangan mo. Kailangan niya. Kas ng ano, gamarong. Let's go. Hoy. Me. Dalam gaya. Yan. Doon mga boss, ano na yan? Angib. One samot. Ha? Hindi.
Taman? Taman? So, ganyan mga ng kago mga boss. Natin lang. Oh, yun, may nahanap na si Boss Joey. Malaki. Ayan o. Deep at presto. Ganyan maghanap mga bossing. Ganun mo lang yung itak. Ganun mo lang. Dan alam ang kulin nyo. Na? Ganyan mga boss. Hindi mo rin hukain. Yan, hukain. Pag-hukay. Hey! Hey! So? Na? Ang pinalam na. So, Da? ikaw ni Janjan makita na pala sila. Ado ko alam ni. Ha? Miyerkules nga. Apa yung Miyerkules? Oh? Di ba lagayan ko eh. Pangatlo. Ang badag. Mesos! Nadakkel mo. Hindi na banda kayo. Ama. Sa balo mo. Tumirat din ang anak ko. Mesos! Banda kamot lagaya. Swerte. Ay, ang tawad niya. Simple tatan eh. Mabanda ka mo lagayam.
Ado mo kaya? Bado-bado ka mo laga. Adda may isa. Kapakta ka. Adda ka mo lagaya. Hoy. Ano to? Lugar ni Dick Spidey, Santa Ana. No, Ajay? Uy, klam. Boss, start. Biniton. Biniton. Ano, lipas ka na ito na sila eh. Sabali. Pataw! White! Isa man eh. Nakatado kami nih. Ano nga tata? Nangisip mo guys. Eh? Ay, ano? Dua. Awan paka na ita. Lewan pa nagyan na mo. Ni. Eh? Awan paka na yan. Paka mo lagaro doon. Yan. Hello. Laki. Dami na.
Ini. Anak. Igdak tuloy niya. Oh. Boy badok. Nadag temu. Nih. Apa lah? Apat ba? 5. 5. So nice to be here. And yung inisprayan kanina nila Boss Joey. Ayan mga bossing, uuwi na kami. So bilang nagkuha namin 28. So thank you mga kaboss sa panonood. Ayan.